Magandang araw, Pilipinas! Saan mang sulok ng mundo. Buenos dias, buenas tardes, amigos. Good morning, mga katropa. Isang piso, commemorative issue. Ikasandaang anibersaryo ng kanyang kapanganakan. At ang obverse, Horacio de la Costa. Republika ng Pilipinas, 1916-2016, 100 years. At ang reverse, Bangko Sentral ng Pilipinas, 2016, isang piso. Mga katropa, ano nga ba ang kwento ng baryang ito? Sino nga ba si Horacio de la Costa? Bantog na manunulat, eskolar at historiador. Unang Pilipino na naging provincial superior ng Kumpanya de Jesus. Ipinanganak si Horacio de la Costa sa Maoban, Quezon noong ika-9 ng Mayo, 1916. Kinahukom Sixto de la Costa at Emiliano Villamayor. Una siyang nag-aral sa Batangas, bago lumipat sa Ateneo de Manila na kinilala ang kanyang liderato at talino. Naging editor siya ng Gidon at nagtapos ng AB Summa Cum Laude. Noong 1935, pumasok siyang novitiate sa seminaryo ng mga Hisueta sa Novaliches at tinapos doon ang masterado bago bumalik sa Ateneo para magturo ng filosofiya at kasaysayan. Nabilanggo siya sa panahon ng mga Hapones, ngunit nang palayain ay tumulong sa pangangalaga ng mga sundalo. Dahil dito, ginawaran siya ng Medal of Freedom ng mga Amerikano noong 1946. Bumalik siya sa pagtuturo sa Ateneo hanggang maging dekano, consultant sa probinsyang Pilipino ng mga Hisueta at editor ng Philippine Studies. Tumanggap siya ng mga scholarship sa ibang bansa noong dekada 60 at nagkamit ng doktorado honoris causa mula sa UST, Sophia University at Silliman University. Kabilang sa mga aklat niya ang Readings in the Philippine History, Asia in the Philippines, The Background of Nationalism in Other Essays, at The Trial of Rizal. Nag-ambag din siya ng mga artikulo sa mga journal na pang-eskolar noong 1965. Binigyan siya ng Republic Heritage Award dahil sa kanyang mga akdang pangkasaysayan. Noong ika-8 ng Disyembre 1969, hinirang siyang provincial superior ng mga Hisueta. Noong 1971, hinirang siyang pangkalahatang katuwang at consultant sa Father General ng mga Hisueta sa Roma. Ilang taon bago siya namatay, dumalo siya sa pangkalahatang kongregasyon ng mga Hisueta sa Roma at siya ang pinagborador ng ulat na The Jesuits Today. 3 araw niya itong sinulat mag-isa. Nang basahin ang borador, tumindig at pumalakpak ng paghanga ang lahat at tinanggap ang sinulat niya ng walang pagbabago. Namatay siya sa kanser noong ika-20 ng Marso 1977.
Mga katropa, tandaan, sino si Horacio de la Costa? Bantog na manunulat, eskolar at historiador. Unang Pilipino na naging provincial superior ng Kumpanya de Isos. Tumanggap siya ng mga scholarship sa ibang bansa noong dekada 60 at nagkamit ng doktorado honoris causa mula sa Universidad ng Santo Tomas, Sophia University at Silliman University. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos. Dum dum dum